Philippine Congress ibig sabihin mataas at mababang kapulungan ang Senado at Kongreso hindi na dapat sisihin pa sa kung bakit at kung ano ang mga nangyayari ngayon tungkol sa SMNI at tungkol kay Apollo Kibuloy. dahil lahat po ng pagkakataon ay ibinigay na ng Kongreso sa tingin ko nga at ng aking mga channel, Mike Abe Opinions at MA Pinoy TV, sobra-sobra na ang pagkakataon. Ginawa ng VIP ng Senado at Kongreso itong sikibuloy na hindi naman dapat ginagawa dahil yan ay pangkaraniwan ding tao. Okay? Dahil sa in aid of legislation ng Kongreso at Senado, pantay-pantay diyan ang pagpapatawag, pag-iimbestiga, pag-iimbita ng mga resource person, lalo na sa aid of legislation, sa Senado ng Committee on Women, Children's and Family Relation dahil merong komplenat na di o biktima ng rape at pang-aabuso ng kanyang mga dating membro. Pero, inimbitahan ng dalawang beses, sinukwe na, hindi rin sumunod. Okay? Nag-declare ng contempt at warrant of arrest, hinarang pa ng mga kapwa senador si senator Unteberos. Pinagbigyan pa rin ni Ngayon, nagkasundo na ang mga senador at nagdesisyon ang Senate President na bigyan pa ng panibagong chance na magpaliwanag kung bakit siya hindi dapat makontent. Iyon e nga po yung show host order. Matindi po ang ibinigay na pagkakataon. Mahaba ng oras ang pagkakataong ibinigay sa kanya. Doon naman po sa kongreso, ganun din. Marami ng pagkakataon na siya inimbitahan, hindi niya pinapansin. sino Sinupena, binaliwala rin nagpadala ng mga kinatawa ng mga abogado at opisyal ng SMNI, nagkabuhol-buhol ang kanilang mga statement. Hindi may ang kompleto mga dokumento sino may ari ng SMNI at kung bakit may mga fake news. Yan po yung mga iso na labag sa franchise law. Republic Act 11422 ng Suaraso Media Corporation na pag-aari. Isa naman yan eh, at SMNI. Yun po yun eh. Dahil iba ang dokumento na nasa record ng Security and Exchange Commission o SEC. Iba rin yung mga sinasabi ng mga abogado at opisalis ng SMNI sa napakarami at ilang beses ng public hearing. Dahil dyan, gusto ng mga congressman si Kibuloy ang humarap at siya magpaliwanag bakit niya sinasabing binitawan ang Kingdom of Jesus Christ at wala na siyang control and supervision dyan. Bakit? Papano? At kailan? Yun lang eh. Ayaw harapin. Bakit merong fake news na labag sa franchise law ang SMNI? Bakit nangyari? Tatanungin hindi siya. Hindi rin siya dumarating. <clears throat> so, sapat na para po sa aking opinion at analysis ang oras na ibinigay. Halos isang buwan o tatlong linggo ang ibinigay ng Kongreso Committee on Franchise kay Kibuloy na humarap. Pero Until now, hindi pa siya maharap. Hanggang Friday na lang ang kanyang pagkakataon sa unang hirit o hiling request pagmamakaawa ni Tupaso bilang abogado niya na pagbigyan pa ng ilang oras. Binigyan siya hanggang Friday. Pag hindi pa sumipot ito, kailangan ipakita na ng Kongreso ang kanilang authority. Gagalaw na po at tuloy yung contempt at warat o pag-aresto Gagamitin na ang pulis ang polis na ang magagawa ng paraan para siya ay hulihin at dalhin sa Kongreso. Yan ang mangyayari after Friday. Sa Senado, ganun din. After 48 hours, sa Friday din, matatapos ang 48 hours, yun din ang susunod. Pag hindi, kapanipaniwala ang mga explanation kung bakit siya hindi a-attend ng public hearing. Kasi ho, ang dito yung batas at rules ng Kongreso at Senado, batas at rules ng Philippine Congress, dalawang kapulungan na ito eh, na binabaliwala. Sino ba si Kibuloy? Yun yung mga dating presidente, dating executive secretary, dating mga senate president, malataas na opisalis at may-ari ng malaking korporasyon sa ating bansa, pag inimbitahan in aid of legislation investigation, dumadalo bilang respeto sa kapangyarihan ng Senado at rules ng Kongreso. Yun ang kailangan. Eh bakit naman si Kibuloy binabaliwala niya? Hindi naman siya no one is above the Hindi naman siya abagdalo. Siya ay tao rin lang na Pilipino. Siya lang naman nagsasabing siya ay appointed siya. Pero sabi nga ng mga congressman, kahit appointed siya, may batas, dapat sumunod ka. Yun ang kailangan. So, kaya ko ito tinatalakay kasi po ngayon, lalo na yung natapos na isang linggong rally ni sa Liwasang Bonifacio, kahit kakaunti naman sila ron, wala naman silang malaking manpower talaga, eh, paulit-ulit na lang yung sinasabing inaapi, justice for kibuloy. Ano justice? Justice for victim. Yun ang dapat isigawin Si kibuloy, hindi biktima, siya yung akusado. Baligtad kasi. Eh, yan ang kailang ginagawa. At sinasabing hinaharas, ginigipit. Hindi kayo hinaharas. Kung kayo'y sumunod from day one, humarap sa mga hearing, rumespeto sa batas at rules ng Philippine Congress, buong kongres at Senate, walang problema. Tapos na siguro ang iso niya. Eh pero lumabas na ho sa hearing sa Kongreso, eh. abogado pala ninyo. Ni Kibuloy, eh, nagsasabing, ho ka umatin dyan. Kasi may ruling ang Supreme Court, hindi naman kailangan. O oh, eh, hindi naman ho kinilala ng Kongreso yan. Matagal ko nang sinabi, ang kapangirihan ng Kongreso at Senado in aid of legislation investigation, walang pwedeng makapigil yan. Hindi yan kayang pigilan ng Korte Suprema dahil naaayon sa kapangyarihan ng Congress ng Philippine Congress ang in aid of legislation investigation. Kung hindi niyo naintindihan yan, kaya kayo walang respeto sa mga batas, kaya kayo ngayon may problema. Ako, hindi ako nagkulang dahil hanggang ngayon, inuulit ko, tinuturi ko pa rin kaibigan si Apollo Kibuloy. Marami akong advice na ginawa dito sa aking social media, pero hanggang dito lang. Kung hindi niya napakinggan, o oh, eh, hindi, ko nakasalanan yon. Kung pinakinggan niya, pero hindi niya inintindi ang advice natin na sumunod sa proseso, hindi sana siya magkakaroon ng problema. Eh, sinunod niya yung mga nakapaligid sa kanya. Nasabi ko nga, baka may mga interest din. O, di, nihulog ka. Ngayon, laki na ng problema mo. Sunod-sunod na yan, sanga-sanga yan. Pag hindi mo pa sinunod niya mga deadline-deadline na yan, ay magkakasangang warrant of arrest from Congress, from Senate. So, pagkatapos yung korte, maglalabas din ng warrant of arrest dahil nagutos na ang DOJ tungkol sa kaso. Mabigat yung mga kaso ngayon. Lalo na yung qualified qualified uh, trafficking, non-bailable yan. Kulong ka talaga dyan. Eh dito lang sa Congress, Senado, alam nyo ang Senado, ang ah, Kongreso, may record dyan. Hindi ko alam kung anong Kongreso yun, uh, public order, ang chairman doon ay si Roy Leo Goles, kaibigan pa ni yan. Alam ba si attorney, parehong wala na yan, si Goles at si attorney Oliver Lozano, kinontemp yan ng Committee on Public Order ni Goles noong araw. Pinakulong, alam nyo kung saan pinakulong? Hindi sa Congress. Hindi sa city jail. Doon sa Muntinlupa. Merong power. Pwedeng gawin niya ng kongreso. Ebe, mababait pa nga ang mga kongresman ngayon eh. Hindi yata naiisip yun. Pero nagawa na ng kongreso yan. Tingnan niyo sa record ng Committee on Public Order. Nung panahong si Goles pa dyan ang chairman. Si, si ano ang pinakulong niya sa Muntinlupa. Sipin mo. O gusto ba ni Kibuloy na si Makulong sa Muntinlupa? Eh, delikado yun. O mabuti nga kung contempt kayo, dito lang kayo ilagay sa air condition kwarto ng Congress o kaya air condition kwarto ng Senate, o di ba? Eh kung ipatapon ka sa pa o kaya sa City Jail, kasi ang contempt, guilty sa kanila. Yan ang authority, huwag yung babaliin yan. Ha? Huwag yung sabihin hindi husgado ang ating Senado at Kongreso, totoo yun. Pero yung authority nila, walang pwedeng pumigil yan. Kung pipigilan naman yan ng Korte Suprema, may limit. Pero makukulog pa rin. Pag nakulong ka na isang linggo ilang araw, pwede kang umapila sa Supreme Court yan. Pwede kang makalabas. Pero nakulong ka pa rin. O, hihintayin pa ba niyo yun? Kaya walang sisihan. Kayo-kayo rin ang nagpalaki ng istoryang ito. Kaya kayo rin ang namumblema ngayon.